At Jessica, doon muna sa issue ng South China Sea, sabi ni Secretary Cayetano, sa kabila ng pagsita ng China sa Amerika sa ginawa nilang pagdaan o pag-exercise ng freedom of navigation na tinatawag doon sa may Scarborough Shoal na malinaw na bahagi ng ating bansa. Sabi ni Secretary Cayetano, sa pagitan na yan ng China at ng Amerika. Pero giit niya, kahit na merong mga panibagong claims ang China o statement ng China na patatatagin daw nila ang kanilang pag-angkin o sovereignty dyan sa bahaging yan ng Panatag Shoal, hindi naman daw nagkukulang ang ating bansa sa paglalatag ng mga kaungkulang mga diplomatic actions, pero hindi lang daw ito ina-announce, sabay giit na nirerespeto at patuloy daw na susundin ng Pilipinas ang freedom of navigation sa South China Sea. Lumipad sa Panatag Shoal o Bajo de Masinloc ang C-295 plane ng Philippine Air Force kanina. Inikutan ang bahura na nasa loob ng 200 nautical mile exclusive economic zone ng Pilipinas. Maulap ang panahon, pero kita sa loob ng bahura ang 4 na barko ng Chinese Coast Guard at isang Chinese fishing boat. Makikita rin ang ilang bangkang pangisda ng mga Pilipino. Kinumpirma ito ng opisyal ng AFP Northern Luzon Command na kasama sa flyby na karaniwang ginagawa para tiyaking ligtas ang mga mangingisdang Pinoy. Siguraduhin na secured yung ating mga mamamayan na nangingisda doon at saka minomonitor po natin ang lugar kung mayroon mga pagbabago sa nasabing shoal na yan, sa Scarborough Shoal. Tinitingnan kung may pagbabago, lalong-lalo na yung mga pwedeng maitayo ng kung sino mang panig na magplano na gumawa ng istruktura doon sa Panatag Shoal. Kamakailan lang, nagkaroon ng tensyon sa bahura ng dumaan ang isang US destroyer. Inireklamo ito ng China at sinabing paglabag ito sa soberenya nila. Ayon kay Foreign Affairs Secretary Alan Peter Cayetano, bahagi ng freedom of navigation ang ginawang pagdaan ng barko ng Amerika. Naiintindihan din daw ni Cayetano ang pag-iit ng China na kanila ang Scarborough Shoal at territorial right nila ang nilabag ng Amerika. Ano kaibahan sa US? Allies kasi natin US. May mutual defense treaty tayo. So pag lumapit sila, hindi natin sila sinesendan ng message na you're entering our territorial waters because we allow them to do it. But normal for the Chinese to do that because they're also claiming. April 2012, nang magkaroon ng standoff ang mga barko ng China at Philippine Navy vessel dito sa Panatag Shoal na kilala ring Bajo de Masinloc. Mula noon, hindi na iniwan ng China ang bahura. Isa ito sa dahilan kung bakit inakyat ng Pilipinas sa Permanent Arbitral Tribunal ang reklamo sa China, kung saan pinanigan ng Pilipinas pero di ito pinansin ng China. Sa kabila ng gumagandang relasyon ng Pilipinas at China, hindi pa rin daw dapat pabayaan ang ating mga teritoryo, kaya mahalaga ang pagpapatrolya. Bukod sa Panatag Shoal na kontrolado ng China ngayon, dati nang nagtayo ang China ng malalaking structure sa West Philippine Sea at kasamang Mischief Reef na nasa loob din ng EEZ o Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Bahagi rin ng EEZ ng Pilipinas ang Benham Rice o Philippine Rice. Pinaniniwala ang mayaman sa mineral at gas ang Philippine rice. Kamakailan kinwestiyon ni Magdalo Party List Representative Gary Alejano ang pagpayag ng DFA sa China na magsagawa ng pagsasaliksik sa karagatang bahagi ng teritoryo ng Pilipinas. Pero ayon kay Secretary Cayetano, sa 18 beses na nag-apply ang China na magsagawa ng marine scientific research mission sa Philippine rice, 2 beses lang daw itong naaprubahan. The Chinese have applied for 18, we've approved 2. So makikita mo na mas lamang ang Pilipinas kung lahat pwede mag-research doon. Hindi pa to exploration o development. Mariinding itinanggi ni Cayetano ang alegasyon ni Alejano na binibigyan ng prioridad ng Pilipinas ang China na magsagawa ng pagsasaliksik sa Philippine rice. Sabi ni Cayetano, bukod sa China, inaprobahan din daw ng Pilipinas ang application ng Amerika, Japan at Korea. Aminado rin ng Malacanang na hindi kaya ng bansa na maglunsad ng sariling marine research sa Benham o Philippine rice ng mag-isa. Because no one has applied and no one can do it because apparently it's capital intensive. You do not need a permit for any Filipino corporation to conduct scientific investigation in Benham rice because it is ours. So that's not something that a consent has to be given to.
by the government. No? Tingin naman ng GMA resident analyst na si Professor Richard Heydarian, tila kulang sa transparency ang pag-aproba ng Pilipinas at ng isang Chinese institute sa pagsasagawa ng research sa Benham Rice. Well, unang-una hindi klaro po yung ano yung parameters, no? Ano yung floor, ano yung ceiling, no? Ano yung agreement na meron tayo sa pagitan ng Pilipinas at saka yung institute na galing sa China na gusto magsasagawa ng maritime scientific research. Medyo may cloud of uncertainty dito na sana magiging more transparent. At bakit yung French institute na nag-apply, bakit sila na-reject? Ayon kay dating Senate President Nene Pimentel, dapat kaibiganin ng Pilipinas ang China, pero hindi dapat isuko ang ating mga teritoryo. At Jessica, hindi pa malinaw from DFA kung ano nga ba ang naging resulta ng mga previous research na yan na ginawa ng China. Although dalawa lang daw yung sinasabing inapprove ng DFA at kung ano ba ang naging data sharing na nangyari doon sa iba pang bansa. Pero paglilinaw lang, itong datang ito sinasabi ni Secretary Cayetano na inaprobahan ng DFA from US, Japan, Korea, China. Nung simula 2000 hanggang ngayong taon, ito yung mga taon, pasok dito yung mga taong hindi pa ina-award ng UN yung Benham Rice sa ating bansa. Jessica. Okay, liwanagin natin, no, JP, kasi magkakahiwalay na mga issue itong Benham Rice, Panatag Shoal. Ito yung issue ngayong araw na ito. Yung Panatag Shoal, nasa EEZ natin yan, pero 'di ba, dati inoccupy yan ng mga Chino, itinatabo yung mga mangingisda natin. Ngayon nung si Presidente Duterte na ang umupo, parang naging status quo yung sitwasyon diyan, parang meron silang agreement, no, na walang itatayo ang Chinang structures dyan at yung ating mga mangingisda ay pwede nang mangisda sa Scarborough o Panatag Shoal o Bahot de Masinloc. Ang bagong insidente ngayon, nung may dumaang barko ng Amerikano, tinaboy sila ng mga Chino. As a result, nagpadala ang China doon ng karagdagang mga barko. No? Ito, obviously, walang nakikitang mali ang gobyerno natin, specifically si Secretary Cayetano, dito sa nangyaring biglang may mga barko uli ang China sa Panatag o Scarborough Shoal na dagdag. JP. Jessica, dun sa part na yon, yung mga additional na barko o mas patatatagin pa daw ng China yung kanilang presence dyan sa Scarborough Shoal, Panatag Shoal. Sabi ni Secretary Cayetano, hindi raw makukulang ang Pilipinas sa paggawa ng mga necessary diplomatic actions. Pero hindi daw nila ito i-announce sa media. Kapag every time daw na namomonitor nila yung China halimbawa na dumadaan sa ating mga teritoryo, halimbawa sa may Pag-asa Island, dyan sa Panatag Shoal, kino-call down naman daw nila yung attention. Hindi lang malinaw kung ito ba'y gagawin nila sa pamamagitan ng isang note verbal o yung pagbigay ng ng isang diplomatic note sa China, isang diplomatic channel, o ito ba'y o sila ba'y magsasampa ng protesta. So hindi malinaw yung mga bagay na. Doon naman sa part ng China calling the US, parang ang pagkakaintindi ko sa paliwanag ni Secretary Cayetano, parang dinidistansya niya yung ng Pilipinas, yung sarili niya doon sa pagitan ng China at ng Amerika. Sabi niya, while sinasabi ng Pilipinas na karapatan ng Amerika na dumaan dyan sa Scarborough Shoal dahil una, nagpaalam, pangalawa, meron tayong military alliance sa Amerika, karapatan din naman daw ng China na i-call yung attention on dahil claimant din daw sila. Pero ang alam kong agreement, no, between the Philippines and China, for as long as walang itatayong istruktura ang China dyan sa Panatag o Scarborough Shoal, status quo tayo. Parang in the meantime, okay na tayo doon, di ba? Ang bago nga lang, what if may dumaan uling warship ang Amerika dyan? Kasi nga allies tayo, meron tayong mutual defense treaty, at dumadaan din naman sila dyan for our sake, di ba? Kasi allies nga tayo kaya sila nandyan, tinutulungan o pinoprotektahan din nila tayo. Pero ang curious dyan, parang sinasabi ng gobyerno natin, bahala ang Amerika, na bahala sila sa, kumbaga kanya-kanyang hila ng buntot, di ba? Parang ganun to so parang it's a very tricky situation ngayon.
Ang paliwanag dyan ng DFA ni Secretary Cayetano, itong Amerika, according to him, merong sariling interes yan. Kahit kaalyado natin ng Amerika, meron daw yung sariling interes at hindi naman daw kinikilala ng Amerika talaga yung desisyon. Kumbaga hindi naman talaga fully recognized ng Amerika yung in paper yung desisyon ng UN Tribunal. Basta ang kinikilala nila yung UNCLOS. At pagbalik lang tayo doon sa China at sa Scarborough Shoal, tatatandaan na dati nang sinasabi ni mismo ng DFA na nangako ang China sa Pilipinas kay Pangulong Duterte pangaraw nung nagkausap itong si President Xi ng China at si Pangulong Duterte na hindi raw gagalawin ng China itong Panatag Shoal at Scarborough Shoal. At yun nga yung dahilan kung bakit muling nakapangisda yung ating mga mangingisda dyan. Pero itong mga bagong development na ito na namataan ng ating kasamang sila Ian Cruz na merong mga nakikitang mga presence ng Chinese vessel. Sabi ni Secretary Cayetano, kung dumadaan lang ang China, walang problema. Pero kung ito'y nakaparada, sabi niya, bawal yun. Pero alam mo, if anything, no, parang nakikita natin yung preview ng pwedeng mangyari in the future. Kasi supposedly may freedom of navigation dyan, no? Pwedeng dumaan yung mga international ships, di ba? Kaso, ang China, dahil inaangkin niya yung Panatag o Scarborough Shoal na kahit na nasa EEZ natin yan, parang umaasta na may karapatan silang magtaboy ng mga barko na hindi sa kanila. So parang, I think this is a preview of things that will possibly happen in the future. At ito yung kinatatakutan din na baka ito yung magbunsod ng conflict diyan, no? Diyan sa parteng yan ng dagat. Yes, Jessica, talagang binabantayan yan noon pa. Binabantayan din dyan noon kung matatandaan natin na itong si Pangulong Trump ng Amerika, bagaman na malinaw din, bagaman na importante sa kanya yung freedom of navigation na matupad at hindi maantala dyan sa South China Sea dahil nga trilyong dolyar ang pinag-uusapan natin dito sa pagdaan dyan. Meron pa siyang isang interest na pinoprotektahan, yun naman sa issue ng North Korea na interest na kumbaga, ito yung China naman yung pwedeng tumulong sa kanya dito na umiinit din yan. So yan yung mga tama, Jessica, yun yung mga bagay na dapat bantayan, mga developments kung paano ba ito lalaruin ng Amerika, hanggang saan ba nila kayang ipaglaban o ipupush yung kanilang alliance sa Pilipinas pagdating dyan. Ay according din sa mga analyst ito, Jessica. Okay. I wonder kung natanong si Secretary Cayetano, JP, na I think ito yung point ni Justice Carpio, no, na bagamat meron tayong mga issue sa China, sa West Philippine Sea, bakit naman binigyan pa natin sila ng permiso na mag-research sa Benham o Philippine rice? Inaangkin nila yung ating front yard, bakit naman yung backyard natin parang binibigay pa natin o pinapabayaan pa natin sila na makapag-research doon? May sagot ba o natanong ba si Secretary Cayetano about that? Yes, oo. Kasi parang ang dating, kung babalikan lang natin yung, natanong si Secretary Cayetano dito, Jessica, kasi ang sinasabi niya itong ni Justice Carpio na parang kalokohan naman ata na meron ka ng isang tao o merong isang bansa na umaangkin na sa iyong bakuran, papayagan mo pang pumasok sa kabilang mong bakuran at kumbaga mag-research pa doon. So yun yung punto na tinanong din kay Secretary Cayetano, pero kagaya nga ng kanyang paglilinaw kanina, wala raw special treatment sa China, sabi ni Secretary Cayetano, dahil nga sabi niya mas maraming beses pa nga raw in-approve ng Pilipinas yung pag-seek ng permit ng Amerika na mag-research, marine research dyan sa Benham rice, na Philippine rice na ngayon. Itong China nga daw, 18 beses nag-apply pero 2 beses nang pinayagan. Pero hindi pa malinaw kung ano ba talaga yung specific petsa ng mga ito at kung kaninong administrasyon. Okay, mabuti lumabas yung mga detalyeng yan, no, na ilang beses na pala pinayagan, hindi lang China, Amerika, Russia, ewan ko pinayagan ba yung Russia, Japan, China. Nasaan na kaya yung resulta ng mga research na yan na isinagawa ng iba't ibang mga bansa sa Benham o Philippine rice? Diba supposedly ang kondisyon, merong mga Filipino na magbo-board din dun sa mga research ships na yan para kung ano man yung makita ng mga dayuhan,
Makikita rin ng ating mga researcher na nandyan sa kanilang mga barko. At meron bang data sharing agreement ang ating gobyerno at yung mga iba't ibang bansang humingi ng permiso na makapag-research dyan sa ating bahagi ng ating continental shelf na tinatawag? Doon sa gagawing marine scientific research ng isang Chinese group o ng China dito sa may Philippine Rice sa mga susunod na araw, according sa reports, tiniyak ni Secretary Cayetano na definitely magkakaroon ng data sharing. Hindi daw pwedeng magpapalamang o ang Pilipinas. Talagang makikinabang daw dito at hindi sila papayag na walang ma-share na data. Doon naman sa mga nakaraang mga research mission ng China, meron silang isa at ang Amerika, ang Japan, ang Korea, matatandaan din natin na itong si Secretary Cayetano ay pumasok lang, ito lang pagpasok ni recently at si Pangulong Duterte 2016 lang pumasok. So yung mga nakaraang mga marine research na yan, yung iba doon mula doon sa previous administration na hindi pa malinaw sa ngayon, Jessica, kung ano na nangyari doon sa mga data sharing na yan, kung napakinabangan ba talaga ito ng Pilipinas, nakita ba talaga kung gaano kayaman yung bahaging yan ng Philippine rice at ito ba'y magiging beneficial at nakatipid ba talaga tayo dito gaya ng ginigiit ng DFA ngayon. Maraming salamat sa iyo, JP Soriano.